Hello mga kanguso! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, gagawa ako ng review sa nabili ko makeup sponge sa Shopee. Tignan natin kung worth it or tapon. So let's proceed to the video. So guys, ang hinatid siya sa akin ng Shopee Express. Nakalagay naman siya dito sa plastic. Yan. May bubble wrap naman siya. Ayan. Tapos nakalagay lang siya sa plastic, naka-plastic lang siya ganyan. So by the way guys, binili ko pala 4 na piraso, isang oval, ganyan yung itsura niya. Yan. Tapos 2 teardrop. Yan. Tapos yun nga yung violet, isang pear. Okay guys, so testan natin kung gaano siya kalambot. Pag hindi pa siya basa, ganito itsura niya. Yan. Ganyan lang siya kalaki. Yan. Tapos, pag nabasa na siya, ganito naman siya kalaki. Yan, basa na siya. Okay. Malaki na siya. So, tignan natin kung malambot ba. Yan. Tignan nyo. Yan. Malambot naman siya. Okay naman. Yan, malambot naman siya. Yan. So, tignan natin kung maganda ba talaga. Nakaka-absorb ba masyado ng foundation or ng BB cream. So, ititest natin siya gamit yung binili natin makeup sponge. So guys, itetest na natin kung maganda ba talaga siyang gamitin. So hindi po ako laging nagpa-foundation. Lagi ko lang po ginagamit ay BB cream, BB Holic po. Yan, mura lang yan guys. Check nyo sa Watson. So ito na po. Yung kabilang side po, gagamitan natin ng kamay at yung kabilang side naman po ay sponge. So test na po natin. Dito na lang po yung sponge, tapos dito na lang po yung kamay. So, itest na natin siya. So, binasa ko na siya, guys. Okay. Ayan, maglagay tayo ng dot. So, tingnan natin kung nakaka-absorb ba siya masyado. Tingnan natin, guys. So, lalapit pa ako. Yan. Wala kasi akong salaman. So, by the way, guys, yung BB cream pala, may coverage siya, pero konti lang. Parang pang everyday nga lang po talaga yan. So, nakatingin po ako ngayon sa, sa cellphone ko kasi wala akong salamin. Yan lang po ang ginagamit ko. Yan guys. I-blend lang natin siya ng maigi. Maganda naman siya. Okay naman. Yan. Konti lang na-absorb ng product. Okay naman siya, diba? So, kabila naman, gagamitin ko yung natira. Sa kabila, gagamitin ko ang kamay. Yan guys, ito yung sponge. Ganyan. Ito naman yung kamay. Parehas lang naman. Para sa akin ay ito kasi pag sponge, okay lang, nabiblend din naman ng maganda, maayos. Kamay din okay. So para po kung salamit sa mukha, ang ganda. Ayan, ganyan siya. Okay naman. Sensya na, nakatingin ako sa cellphone. Tinitignan ko kasi wala siyang masyadong coverage yung ginamit ko kasi BB cream lang siya. Pero, maganda siya. Guys, bili na kayo. Ililink ko sa baba kung saan ko siya nabili at i-insert ko na kung magkano. Ang sap sa akin ito, itong mga sponge na ito, malambot talaga. Yan. Ito pa isa, malambot din. Ito din. Yan. Malambot siya guys. Maganda. So guys, thank you for watching. See you ulit sa next video ko. Subscribe ka na sa YouTube channel ko para ma-notify ka sa susunod kong video. Bye bye guys!